morning, good morning, good morning, good morning. Gawa kami loot bag. Bibigay namin sa mga bata. Ito, binili ni Dan kahapon sa SM. Ito, mga touch chocolate sa mga bata. Ano ko, iusa-usa na lang sa loot bag. Ito. Siya pumili nito lahat. At saka, ito, flat tops. Sige, babe. One each. How many of that? Two of that. And then just one of these, kasi this one only has... How many did you buy? How many packs did you buy? One of those. Just one? There. And then this one. I don't think it's worth putting in a bag. Let's not put it in a bag. No, wait. Napaka-candy dito sa imo, ha? Hindi, lalo mo hindi. Candy ba mga? Wala. Oh, Max. Max ra? Mga Max, no beer. White rabbit. White rabbit, ma. Nakaiusa ka pa? Let's not put it in here. It looks stupid. Right, there you go. Let's go down there. Let's just give him a couple. We'll give him like Huwag na lang ilagay sa loot bag. let's give him some coins for now. Yeah. Acheng! Saan ba? Si Santa, oh. Hello, Santa. Good morning, Santa. Your top looks good, babe. Nice top, babe. Namigay daw siya ng mga candy sa mga bata. Okay. Go! Bok noy. Bok noy. Bok noy. Candy lollipop ay. Apil na ko. Oh, good? Merry Christmas. Usap. Kain tulog kawan. Meron kami video ko, guys. Bakit ako iwan? Nag-rent sila. 1K. One day. 24 hours to. Nakaligo na kami, guys. Hindi ko binasa yung buhok ko kasi walang tubig. Walang tubig. So, nag-ano lang kami. 2 bucket lang yung nandun. Tapos kami na 2 ni Dan dun. Na ni Dan yun. Suot ko yung wifey na t-shirt na bigay sa akin ng A-printed shirts. Thank you! Check natin yung ating lechon. Konti na lang. Magbe-breakfast kami. Konti na lang siya. Lapit na tayo mga lahati. Actually, nangalahati na tayo. Pero, meron pa doon. Yummers. And, gagawa tayo. Babe, we will make fruit salad today. And then, mango float. Okay? Good boy. May pa-magnet si Miss. Galing Malaysia. Oh, yeah, nice. That's nice. Kampong house? Ano yung kampong house? Maganda tong ganitong magnet, guys. Yung dikit na dikit talaga ba? Hala, Miss. Dikit jud siya, Miss. Ayaw na niya matanggal. Yan na lang siya. Ito, Thailand. Galing. Maganda din to. Kapag nalaglag, okay lang. Ito, the best ball. Ay, ito! Maganda, oh. Singapore. Cayman Islands. Ang Thailand. Kawawa naman si Thailand. Ay, kawawa naman si Buddy Boy. Oh, sira yung ulo niya. Soldiers passing by, listening to the wind of change. Dito kami sa 7-Eleven, guys. Titingin sila ng ice cream, kaya lang wala na. Merong 7-Eleven dito malapit sa amin eh.
Wala na silang ice cream na gustuhan niya. Gusto niya sana yung cornetto niya. Gusto niya i-try. Mga pinsan ko, hi! Hi! Now come on, cousins. Come on, you gotta say something on camera. Hello, cousin! Cousins. We're all cousins here. Cousins. Ito yung anak ko. Gusto niya sapatos. And they're all China. Sapatos! Tingnan nyo guys, ang tendero natin ngayon. Kargador na tendero pa. What are you doing, babe? I'm working. You working? How much do you earn here? Same as your brothers. Nothing. Got us for a good rally. Nothing? How much? Zero pesos. Tanong niyo si mama kung saan tukunin, kinuha niya, tapos naglagay siya ng bago dun. Ikaw na babe, you already. Video ah. I'll always love you. I'll never leave you. Hey guys, hindi ako masyadong ka-vlog today kasi sobrang ingay. Hindi ako makapag-vlog ng maayos. Nagkakantahan pa din sila hanggang ngayon. I will edit a vlog. Buti na lang naayos talaga ni Mark yung internet namin. Ang galing talaga ng body boy ko na yun. Anyway, suot ko kanina yung wifey na ano. Suot ko today. Sinuot kanina ni Dan yung hubby, kaya ngayon pero ngayon ano na siya, nakahubad na siya kasi ready na siya matulog. Plano sana namin ng kapatid ko, gagawin namin yung mango float kasi nakabili kami ng mangga kanina. Kaya lang, nandun tayo, nag-iinuman pa sila, wala pang space sa table. Tapos nakakahiya naman, diba? Nag-iinuman yung mga kapatid ko tsaka yung
ano nila, mga friends nila, tapos kami mag-mango float kami doon. So siguro kapag natapos sila, tsaka ano pa ako, gising pa ako, gagawin namin siya. Pero kapag hindi, bukas na namin siya gagawin. Hindi ko alam kung gaano kahaba, pero sana na-enjoy nyo yung vlog. Yung nasa mukha ko pala is yung Innisfree ata siya na ginseng. Mabaho siya. Hindi siya mabango. Pero okay lang. Kapag na-dry na to, alis ko na to sa mukha ko. Edit lang ako ng video. Yung close ko na tong vlog na to, guys. Sobrang thank you for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Good night.